Ayun, magandang tanghali sa inyong lahat mga kalabarkada. And welcome back na naman sa ating panibagong videos. And this is Love's Island Adventure. For today's video mga kalabarkada is pag-uusapan natin kung ano man yung mga naging requirements ko nung umuwi tayo dito sa Pilipinas. So, pero bago natin pag-usapan yan mga kalabarkada, intro muna tayo. So, ayun mga kalabarkada, nais ko nga sanang i-share sa inyo yung mga, ano ba yung mga requirements na pinakuha sa atin nung nasa Japan tayo. So, unang-unang pag-usapan natin mga kalabarkada, yung unang kinuha natin is yung vaccination certificate for COVID-19. Ayan. Yan yung unang-unang kinuha natin nung nasa Japan tayo. So, ito bali second dose, bali nakapagpabaksin tayo ng hanggang sa second dose mga kalabarkada, pero ito ay full vaccinated na. Full vaccinated na tayo. No, ito yung unang hinanap din sa atin, pero ang kumuha na kasi nito sa akin mga kalabarkada is si Sensei Richel. Ayan. Si Sensei Richel na yung nag-asikaso nito mga kalabarkada, yung sensei namin dun sa Japan. Pero ang alam ko mga kalabarkada, kasi hindi naman tayo para-parehas ng pinanggalingan. Gaya sa akin, galing ako ng Japan. So yung ibang mga kapwa natin OFW, so hindi natin alam kung ano yung mga requirements na kailangan nila. So shout out din pala mga kalabarkada, bago tayo magpatuloy. Shout out muna tayo sa lahat ng mga kapwa natin OFW dyan sa buong bansa na gustong umuwi ng Pilipinas. Shout out din pala sa lahat ng mga OFW dyan sa Japan. So ito ay share ko sa inyo yung mga requirements na kinailangan natin. Ayun. So yun ang unang requirements na kinailangan natin kunin sa ating pagbabiyahe papunta dito sa Pilipinas. So shout out nga pala mga kalabarkada, dahil ito yung third day ng ating quarantine dito sa Pilipinas. Dito na ako, naka-quarantine na ako. So nakapasok tayo ng international airport. At yung mga i-share ko ngayon, yung mga requirements. Bali, ang vaccination certificate pala na ito mga kalabarkada, pag may vaccination certificate ka, is, ang sinabi sa amin is 5 days. 5 days yung quarantine mo bago ka nila iswab test. Pag hindi ka naman vaccinated, o partial vaccinated ka, is aabot ka yata ng 7 days bago ka nila quarantine. Pero depende pa rin yan sa mag-a-assist sa'yo sa OWA. Kasi tayong mga kalabarkada is mag-a-assist sa'yo sa OWA. Pero mamaya mga kalabarkada, i-share ko rin sa inyo kung ano ba yung mga benefits na member ka sa OWA. So, ang second na requirements mga kalabarkada na kinailangan sa atin na itong IATF dito sa Pilipinas is ito. This is the PCR test na ginawa natin na 72 hours before tayo nag-flight. Nagpa-swab test tayo. Ayan mga kalabarkada, negative tayo. Negative tayo mga kalabarkada. So, pinayagan tayo sa airport na makalabas kasi meron tayo nito. PCR test o swab test natin. Negative tayo. Bali, kinuha ko rin ito mga kalabarkada. Sa Japan, 72 hours bago ako nag-flight. Yan yung isang kinailangan natin. Kasi mga kalabarkada, hindi ka naman papalabasin ng Japan. Kailangan mo talaga ito. PCR test o swab test. Yan. Ang kagandahan lang kasi nito mga kalabarkada, malalaman mo sa sarili mo kung positive ka o negative ka. Siyempre mahirap naman na yung baka mamaya wala nito. Sumakay tayo sa eroplano, yun pala positive tayo, nakahawa pa tayo, umuwi tayo sa pamilya natin, nahawaan pa natin sila. So ayun mga kalabarkada, ito yung kagandahan na mayroon tayong PCR test o swab test. Yan. Yung pangatlong requirements pala mga kalabarkada is yung OnePass Health QR code. So saan natin hahanapin yun? Kasi wala sa atin ng mga kalabarkada. So i-click nyo lang dyan sa Google nyo mga kalabarkada is yung Polo Tokyo, o yung kung saan man bansa kayo. Kasi sa amin, Polo Tokyo, yun. Hinanap namin doon yung OnePass Health
Ayun, nandun, makikita mo naman mga kalabarkada dyan sa Google, sa search mo lang sa Google, yung, yung, kung anong embahada yung pagkukunan mo. Kunwari sa Saudi Arabia, Polo, Saudi Arabia, ayan. Kung bago sa Hong Kong, Polo, Hong Kong, na embahada ng Pilipinas. Yun. Ida-download mo, i-click mo lang yon. Tapos pipilapan mo lang yung mga may asterisk doon, at kakailanganin mo rin to mga kalabarkada. Kakailanganin mo tong dalawang to kasi isa rin to sa hinahanap ng OnePass Health. Isa ito doon sa mga ilalagay mong requirements mo doon, kasi parang ang nangyayari doon, bali profile mo yun na nandun lahat yung mga mga profile mo, yung mga pangalan lahat na ng contact mo. I-scan lang nila yung mga kalabarkada, at doon makikita na yung mga pinilapan mo doon. So yun yung kagandahan ng QR code na yun, kasi i-scan lang nila. Hindi na sila mahirapan, hindi ka na mag-fill up o ano. Pero kailangan mo pa rin tong vaccination certificate saka itong PCR swab test. Dahil isa ito sa kailangan mong makita doon. Makita yung mga number, ayan, kasi may mga number to, ayan. Tsaka may mga date. Ayan, may mga date yan. So, kinakailangan ito dun sa may pipilapan mo sa OnePass Health QR code. So, ayun mga kalabarkada. So, pangatlong requirements natin mga kalabarkada is yung ito. Ano ba yung kagandahan ng naka-member ka sa OWA? Ano ba yung mga kagandahan na naka-member ka sa OWA mga kalabarkada? So, ito yung pag-uusapan natin naman ngayon, yung kagandahan ng member ka sa OWA. Pero bago yon, ito shoutout muna tayo mga kalabarkada. Pero bago tayo magpatuloy mga kalabarkada, karadong patapusin mo tong video na to para malaman mo ang kabuuan ng mga requirements natin dito, ano man yung mga benefits na member sa OWA. Pangatlong requirements natin mga kalabarkada is yung ito. Ano ba yung kagandahan ng naka-member ka sa OWA? Ito yung pinakita natin dyan sa mga staff ng taga-OWA. Ayan. Bali, naka-member tayo ng OWA since nag-renew pala ako ng membership ko nung December 21, 2020. So, itong certification na ito mga kalabarkada is valid for 2 years to. Valid for 2 years tong certification na ito na galing sa OWA. So, ito yung mga kagandahan mga kalabarkada na member tayo sa OWA. Unang-una, nung dumating ako dito sa Pilipinas, nung January 7 ng gabi, bali, pinakita ko to, tapos, libre mga kalabarkada yung sasakyan mo, libre na rin yung hotel mo, libre na rin yung pagkain dito sa hotel. So, ayun yung unang-unang kagandahan na member ka sa OWA. So, pangalawa, mga kalabarkada, ito yung sa swab test mo. Sa swab test natin. So, pangalawa, libre na rin yung swab test natin mga kalabarkada. Wala tayong babayaran. Dahil sasagutin na lahat yun ng OWA. Dahil OFW tayo, member tayo, ayun, yun yung pangalawang makukuha nating benefits. Yung libre ka sa hotel, sa pagkain, habang naka-stay ka sa hotel. Tapos yung libre ka sa swab test. Pero yun nga lang mga kalabarkada, syempre, kailangan mo mag-antay. Kasi sa dami din na naka-member sa OWA, kailangan mo rin mag-antay kung kailan ka nila isa swab test. Kunting pag-aantay, kunting pagtsatsaga lang. So, yun. Pangatlong kagandahan na member ka sa OWA. Ito yung kung ikaw ay babalik sa iyong probinsya, uuwi na sa probinsya, pag ikaw ay negative na sa iyong swab test dito sa Pilipinas, ang transportasyon mga kalabarkada, kunwari uuwi ako ng Pangasinan, so, yung sasakyan ko na yun mga kalabarkada is ihahatid ako
mismo ng OWA. Dun sa Pangasinan, sa mismong bayan ko. Yun yung pangatlong kagandahan na member ka sa OWA. Hindi ka nila pababayaan. Kukunin ka nila dito sa hotel, ipupunta ka nila dun sa may sakayan na papunta dun sa bayan namin tulad ng sa Pangasinan, sa Anda. Kung ikaw naman ay pauwi ng Cebu at saka babiyahe ka pa, kasi ang alam ko mga kalabarkada, ililibre rin yata ng OWA yan. Yun. Pero hindi ako sigurado mga kalabarkada, pero yun siguro yung nangyayari. Siyempre mahirap naman magbigkas tayo dito na sigurado tayo, pero ang alam ko parang ganun, ihahatid sila din ng OWA. Tapos isa pang bonus na kagandahan sa isang OWA, sa member ka sa OWA mga kalabarkada, ito yung sinasabi nila na aasikasuhin ka nila. Aasikasuhin ka talaga nila mga kalabarkada. So, shout out ako, saludo ako sa lahat ng mga taga-OWA. Kasi, for how many years na nag-abroad na rin tayo, lumalabas tayo ng bansa, ngayon ko lang nakuha ng benefits na member sa OWA. So, ayun mga kalabarkada, sana natapos mo tong video na to. So, yun lamang po mga kalabarkada, yung mga requirements at yung mga benefits ng nakapagpa-member sa OWA. Sana nakatulong ako sa inyo mga kalabarkada, sa mga uuwi dyan. So, ayun mga kalabarkada, sana nagustuhan nyo tong video na to at sana nakatulong ako sa inyo, yung na-share ko sa inyo mga kalabarkada, yung mga kinailangan na requirements sa kinuha nating requirements na para makauwi ng Pilipinas. So, ayun, dito ko natatapusin tong video na to mga kalabarkada. At kung may katanungan kayo, just comment down below, sakaling makasagot natin, malay natin, di ba? So, at sa mga gusto magpa-shoutout, just comment down below para ma-shoutout ko kayo sa next na videos natin. So, hanggang dito na lang. Ingat, God bless. At lagi nating tatandaan, God is good all the time mga kalabarkada. See you on our next vlog.